Ako na pumibutan ng extra ng Sukol? Ha? Kaya may umigawa sa... Ibabaw ba? Hindi masama na. Ay, nasa ilang. Ha? Tara ako rin do. Karon ba ka nagpunta? Ibig ba? Oo. Utang. Kaya di naman mo. Sa na yan, Yung agi. Ay, mo agi. Oo. sige, hindi ba kasama magmagamit? No, to, humibutan ng cake. Gamay. Oh, nagyapon. Oo, magyapon. Wala ako. Wala ako. Namatay? Namatay na eh. Sige na. What? Sige lagi yung babae. Namatay man siya. Ha? Namatay. Wala delay ka ng forever. Favorite ko. Yo, dito. Oy. Saan? Oh, diapos na. Konting. Balik ka dulu matay. Kuha ni mo? Ha? Ha? Oo, sige. Asa mo ka? Asa ka Lanzo? Ha? Sige. Sige, sir. Sir. Mabalik ka ha? Sir, balik. Pinatatag ako ng alaala ng pagmamahalan namin ni Angel. Kaya ngayon ay nakakayanan ko pa rin harapin ang bawat araw ng may ngiti sa aking puso. Hanggang dito na